Ilang pangunahing proyektong pang-infrastruktura po sa La Union target matapos sa taong 2027. Para sa detalye ng balita, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Layunin ng Department of Public Works and Highways o DPWH na matapos ang ilang naantalang pangunahing proyekto sa infrastruktura sa La Union pagsapit ng 2027. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, kabilang sa mga target matapos ang Bawang San Fernando Bypass Road na magpapaikli ng biyahe mula Barangay Payokpok, Bawang patungong Barangay Tabuk, San Juan mula sa 1 oras hanggang 30 minuto at makikinabang ang mahigit 50,000 motorista araw-araw. Kasunod nito, ang Nagilian Bagulin Kapangan Road ay nasa magpapabuti ng konektibidad sa pagitan ng Ilocos Region at Cordillera Administrative Region. Samantala, ang Rosario Bypass Road sa timog ng La Union ay naglalayong lutasin ang trapiko sa Rosario Quezon at Rosario Pugo Junctions, habang nakatakda namang simulan ngayong taon ang konstruksyon ng Tarlac Pangasinan La Union Expressway o TPLEX Extension na inaasang magpapaikli ng biyahe mula Rosario hanggang San Juan La Union mula 70 minuto hanggang 40 minuto. Habang may ilang kumukwestiyon sa tagal ng pagkaantalang konstruksyon ng ilan sa mga ito, umaasa ang publiko na magagamit na ang mga proyekto sa susunod na taon. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa IFM. IFM News. IFM News. IFM News.